Hello, good morning mga lods. Nandito naman si INDAY TAGAY sa kanyang garden. Ito ang garden natin dito sa labas ng bahay. Nakakuha ko. Meron pang isa dito. So, kunin ko siya. May isa na nabulok na siya. So, tinapon ko na lang doon para maggulay na naman siya ulit. Natabot na siya doon. Ayan yung maliit natin fish pond. Ewan ko sana yung mga isda. Koi yung nandyan. So, kunin natin itong isa. Teka dyan, May. Nakakain ka naman. Ngayon na ako kagigising ko lang. Wala pa ako nakakape. Kunin ko na lang sila. Pero hindi ko pa sila lutuin ngayon. Para hindi sila magkuha ng sobrang para yung iba magtubo na maganda. Yan, may baby pa dyan. Ito lang tatlo. Okay. Ilang beses na ako pang 4 ko na ito dito na harvest. Maka-harvest ako 5. Ang una isa lang. Tapos may 5. May 3. Ngayon 3. Ayan pa oh. Meron din dito. Masarap ito gulayin ang bulaklak niya. Gataan. Pati itong udlot. Nabay ko na ang monggo pati ang jackfruit sa paglata. Tingin ko mauna malata ang jackfruit. And then ito gata, second gata, ito ang first gata, ininuman ko na, masarap. Sobrang niya pa. Pure. Parang ako, pure. And then, nagbili ako nitong bulad. Bulad sa bato ba ito? Bulad siguro ito sa bato, sabi ng babae. Yan siya, isagol ko dyan sa sabaw, sa manggo. And then, nagbili ako nitong uyap, bagoong. Nagustuhan ko siya, wala lang. Ayan, mga lods, ulan na naman. Tagay na lang natin ito, pampainit. Habang hinintay ko yung munggo maluto, tinitikman ko yung munggo na binili ko. Ano, parang nilagyan siguro nila ng kuyak. Sarap. Gayahin ko, tinitikman ko anong mga kuha nila. Nakabili pala ako kagabi. Itong pastil ng Pilipinas. Sayang papapanit. Tatsata. Hindi po ito sponsored ng Tanduay. Tanduay, baka naman. Bato. Ano to? Laman loob. Mga ulon, mga ano to, large intestine. Ito hindi ko alam, atay. Yeah. Ngayon,
Ngayon, i-chop natin itong fishy. Bangus. 79, something 80 pesos. Lagyan natin ng ahos para masarap. Tayo sa kabila. Hello guys, oh, sugat ko, madilim. Yung pagkatumbak ko kagabi. Dilim kasi sa kalsada. Madulas pa, lagilan. Usual. Nagpakatanga naman si Inday Tagay. Nag-dive ako, akala ko may dagat. Nagpakatsimento. Yan na. Finish product. Yes. Kampay. Masarap. Korean food ang sumsuman. May kimchi. Yung ano to? Yung mga beef na half cook lang. Ay, kasarap sa Tagay. Yun na. Panalo. Tapos may mga chili. Sarap talaga ng munggo.